Yo, kumusta kayo mga Jojo? At ako po si Iron Man at nandito tayo sa ating channel. At may iba po tayo ng content ngayon. Pinag-iisipan ko nga rin kung dapat ko ba itong gawin kasi I only got 409 subscribers to dating 410 and I guess mababawasan. Ngayon mag-react po ako ng mga nung interview ng mga incoming president for 2022 na kay Boy Abunda and yun magre-rock ako sa kanilang ano. And ang napili kong topic is yung sa internet. Ay di, mabikol pa na ako. Ang napili kong topic sa internet, syempre, uh, bilang kabataan, so umiikot ang samuyang mga ano niyan, sa tuyang mga buhay ngunyan sa internet. So hilingon taman kung talaga bang aram ng sitwasyon ng mga maabot na masunod na presidente ang sa tuyang mga pigigiribo sa internet. Tas hilingon ta kung talagang may igwasindan ng dawa kadikit na kaaraman o kamalayan pag-abot sa mundo ng internet. So, hilingon ko kasi halos sa ibang mga problemang mga tinapik ni Boy Abunda, halos keto panadang mo. Pero ini parang magayon siya dango kuno, parang iba bago dangugon kaya dangon ko siya. Kasi base siya sa hinaharap. Yeah. Magsisimula muna ako sa interview ni Vice President Leni Robredo. Yun. So, simulan na natin and yun, punanta na. At Let's talk about social media. Ito naman, pag-usapan natin ang internet at ang social media. Pero dito tayo, VP Leni, pumunta. I want to talk about pornography. 2021 Year in Review Report ng Pornhub. Isang online adult video streaming website sa internet. Sabi dito, ang mga Pinoy spend 11 minutes 30 seconds watching porn, making the Mga Philippines Pilipino top talaga, 1 na lampasan ho natin dito ang Japan at ang France. Some of the known social Proud media ko mo kaya. sites, apps, ang Twitter ho ngayon, medyo nagiging source na rin ng porn, Snapchat, and may mga Facebook groups Issue na talaga are yun being used as alternative porn site. Si Billie Eilish is an American Grammy Award-winning songwriter, singer, 11 years old. She got exposed to porn, she got addicted, she indulged in sex, multiple partners, and yun ang naging standard. Akala niya violent ang sex, and Violent talaga. in her words, porn destroyed her brain. She felt devastated. She had nightmares, sleep paralysis. My mental health, ika niya, was damaged. Last December, she turned 20, si Billie Eilish. Kilala to ng mga bata. And she's now on the road to recovery. Tanong, nalaman at na-confirm mo, hypothetical ito, VP Leni, nalaman at na-confirm mo na ang iyong anak ay addicted to cyber porn. Bilang magulang, ano ang gagawin mo? At bilang presidente, again, because you're applying for the highest position of the land, bilang presidente, paano ito makakaapekto sa iyong pulisiya on the welfare and protection of children? Ako number one bilang nanay. wait lang muna, i-analyze ta ang hapot ni Boy Abunda. So, ang ginahapot niya kung bilang nanay or magurang, ano ba ang dapat niyang gigibuhon kung nangyari ito sa akin niya? Tapos bilang presidente ng Pilipinas kung ano ang gigibuhon niya. So, I guess hindi ang solusyon ni Bilang Leni nanay, Robredo. ang pinaka-priority ko, gumaling yung anak ko. Kasi sakit siya eh. Gumaling yung anak ko, sisiguraduhin ko na tatanda siya, na hindi niya dala-dala yung trauma. Galing doon sa pinagdaanan niya. Pero bilang presidente, ang dami kong pwedeng gawin. Yung isang wala sa atin ngayon, Boy, wala tayong batas. Actually, igwa po kitang batas kayan sa itong batas na cybercrime law na ipinatupad ka itong 2012. So, sige. Nagsisik to make accountable etong mga social media sites. Ang gusto kong sabihin, kung anong ilalabas sa Facebook, kung anong ilalabas sa Twitter, kung anong ilalabas sa YouTube, whether porn yan, whether fake news, wala tayong control.
So para sa akin, kailangan magkaroon tayo ng batas. Kinikriminalize natin. Pinipinalize natin. So, sabi ni, ni Leni Robredo, so tama po yun. Agree ako sa sinabi niya na i-criminalize itong mga content na hindi pwede sa mga kabataan or below 18 years old. Na ang sinabi niya na i-criminalize o kaya kumbaga i-deklara bilang krimen ang sarong content na malaswa na nagluluwas sa internet, especially sa social media na aram-aram na halos ginagamit oral daw, especially ang Facebook, Messenger, Twitter, Instagram, tapos YouTube, TikTok. Yan, kaibahanan. So pag sinabing sexual content, yun. Pag sinabing pornography, kaiba siya sa sexual content, but it is part of the arts. Kumbaga sa tinuturing na Leni tinuturing na ning sa tuyang society na tinuturing ning na bilang bilang art. So yun, ikikriminalize siya sa kapakanan ng mga kaakihan. So nakunta pa. Analyze natin yung mga social media sites for them to be accountable and to be responsible. Na hindi dapat to accessible sa mga tao na wala pa siyang kahandaan mag-process. And in this case, yung example mo, mga bata na na-addict na nagiging addicted to that because it's accessible. So wait lang, ipadagos ko pag sinabing sexual content, kaya ba dyan itong ito, may mga level man kayo yan Pag sinabing sexual content, kaibahan na din itong mga pa-sexy, so sentay na hiling. So dati kita mag-search na tuyo, nagluluwas talaga sa mga basic social media platform, argang Facebook, ang mga pa-sexy. So ang mga arog kayan is content ba ng sexual content. Yun, ang pornography is part of the sexual content. And especially sa TikTok. So di man ako sa nang pero kadakol talaga sa TikTok itong mga halos pa-sexy. So yun, sabi ni Leni Robredo, ikikriminalize yun. Kasi di man pwedeng yung yung pornography kasi, yun, sabi niya, protektahan tang mga kaakian. So nahiling tangon niya ng mga kaakian below 18, may mga gamit ng cellphone. At taon na sinda mag-search or mag-browse sa social media, internet. Sa TikTok, yun. So, sa hiling ko na hiling ng mga kaakian itong mga level 1 na content na malalaswa. So, hindi mapupugulan. So, tama itong sinabi niya na hindi pa bagay sa edad ng mga kaakian na mahiling ko. Kaya dapat talaga i-criminalize ito. Tama? Isasarado ito dapat. So Tama. dapat maging accountable, dapat maging responsible. Yes. Yung mga social media sites, Yung mga sisiguraduhin social nila na media yung site. content accessible lang sa mga tao na kayang ma-digest yung content na yun. Pero may responsibility dito ang magulang. Merong responsibility ang magulang. Kaya nga, In the discussion about access to the sites. kaya nga ako, Boy, ang paniniwala ko talaga, lahat, hindi lang dito sa isyong ito, pero ang paniniwala ko talaga sa lahat na pinaka-susi para maganda yung siyang pinagtutulungan ng mga community. Okay, I get that. Yung sinasabi niyo pong control, isn't that censorship? Hindi yung censure, hindi I mean, you're talking about control, di ba? You're talking about control. Isn't that... Pero yung sa akin, hindi control pero ginagawa mo silang accountable. Na dapat sila ay sinisiguro nila na yung mga lalabas sa kanilang social media platform ay ang makaka-access nun yung mga tao na tama na yung mental, saka psychological, saka VP, can that be legislated? Yes. I mean, knowing... Actually, So, para lang sa ang nagets ko ay sinasabi ni Leni Robredo na hindi siya censorship. So, kasi inapot baga. Na garo, ang mga site kaya na talagang itong may intensyon na magluwas ng mga kalaswaan
Like, yun nga, yung sinabi nilang porn site. Ang content talaga ito is, yun nga, mga malalaswa. So, tama na, or i-criminalize ito diigdi sa Pilipinas. Kasi, arbang kanya, ang kayan, ang pag-aaram ko, ang mga site na yan is, lalo na itong Dakula, parang, ano na siya kumpanya pinagkakitaan na yan So, may mga sweldo na dyan yung mga actor, o yung mga tao na nag-aambag ng content sa website na ito. So, hindi talaga siya itong pag-aari mismo ng internet na kumbaga, iba man kaya ang website. So, ang website as dinadara ng internet. So, yun. Yun yan, ipaliwanag ko muna madali So, yung site na yan, maaring pag-aari yan ng ibang bansa. So, paano siya nakakaigdi sa Pilipinas? So, paano yan nagluluwas sa internet igdi sa Pilipinas? So, sinasabi niyang portal. Ang portal niya ay kaya nagkakaigwa ng mga arog itong content ng ibang kumpanya or ibang lugar ay dahil sa internet. Kasi ang Pilipinas connected rin sa ibang bansa and connected rin sa buong mundo. Kaya talagang kapag browse mo yon, mamahiling mo talaga yun sa internet pag browse mo. Ngunyan, ang nagiging solusyon niya, ito na, i-analyze itong sinabi ni Leni Rubedo, na daig niya is censor, kundi i-criminalize, tapos i-manage, na daig dapat ito mahiling ni mga kakian, na kumbaga tatawan niya ng batas. Sabi niya, di ba, dapat magkaiguda ng batas na dapat daig tumano ng mga kabataan na nagbubrosa sa internet kasi yun. So, niya, padagusan ta. So, speaking of Maria Ressa, kung may estado nindo siya po itong CEO ng Rappler. So, may mga rumors na siya daw ay isang communist. Yes, siya daw ay isang communist base sa mga nahiling ko sa mga mga sinasabi ninda, rumors na ang saya daw na ginigong Rappler ay anti-Duterte, anti-Marcoses, yun, kaya nasampan siya ng kaso. So, at naging kalaunan naging award-winning. So, pinaglalaban din ni Maria Ressa. Ito yung content na pinaglalaban niya after she won, even before she won the Nobel Peace Prize. Na yung social media platforms have been abused in many varied ways already. Tama. In many countries. But you have to address the abuses because napakarami rin ng magandang nagawa ng social media at ng internet. Kaya nga abuse siya kasi dapat sana, di ba dapat sana yung social media maganda yung naidulot niya sa atin kasi bigla na lang that the world has become so small na everything is in our grasp. Pero dapat kasi inaayos natin yung accountability. Accountability ng mga tao, saka mga organisasyon, saka mga negosyo na merong control sa content na nilalabas nila. Ang gusto ko sabihin, That's why yung control sa content, to me, it's a bit, it's bordering on, doesn't it border on censorship? pero sa akin kasi, Boy, Doesn't that infringe into the freedom of... it depends on how the law will be passed. What the version of the law will be passed. How would it be in your administration? Pero sa akin, Boy, sisiguraduhin ko na halimbawa, merong porn sa aking site, hindi siya accessible sa mga bata. So, ako hindi ako digital person, pero I'm sure there should be a way. Kasi ngayon naman, meron na mga apps, di ba? Meron na ngayon mga apps na yung mga magulang can control what their children can access. So, actually, in app, so speaking of application, talaga ng app na na mahiling mo na itong mararecommend na para duman sa mga malaswang content. Why pong app? So, it should be it should be a collaboration between the social media platforms, the families, schools, pati yung pamahalaan. So it is very doable. It's doable within a certain period of time. Pero ngayon pag tiningnan mo kasi, VP, ang social media ecosystem, where would you start? Saka hindi siya static.
Okay. Di ba, yung social media of 10 years ago is so different from the social, Social media today. now. So dapat talaga, boy, yung batas ay hindi din static. Dapat sinasabayan niya yung demands of the time. Tama. Pero ang klaro dapat sa isip ng mga legislators na ang pinaka-primary purpose is the protection of the people. Especially children. Especially. The children. So, tapos na kita sa interview. So, ang ano ko lang talaga is, yun, proteksyon para sa mga kabataan. So, like, sinasabi niya na ipapasara niya ang internet para lang sa tuwing mga kabataan. Or, magkakaigwaning control about man para sa mga kabataan. Yes, totoo yun. And, malinaw. And, may kitang dapat laruan. Yun. So, masunod na po pagtangon yan. Masunod na po ako niyan ng interview. Hilingan ko po ang interview kay Bongbong Marcos. Naisip niyo do, Bongbong Leni ang inano ko. So, favoritism bada eh. Ngunyan kay, so, sinda itong mga, kumbaga, nangingibabaw. Pero, Pacquiao, Isko Moreno, Ping Lacson, sa ipa ba, minalingaw ba ako? Hindan tulo. Hilingan ko pa man. But, siyempre, ini naman ata, kumbaga, Bicolano ako, so ang nangingibabo talaga dito, ito, tunduang ito. Hindi de ko aram, pero, yunan, no? So, yan kay Senator Bongbong Marcos naman po ang ating hilinguntan na interview. And, dati lang, so, pinaliwanag ni Boy Abunda na it's about internet and the pornographies, social media, and yung istorya ni LEHH. And ang hapot, yan, kung anong gigibo niya bilang Ano ang iyong gagawin, number one, bilang magulang? At ano ang magiging polisiya hilingunta. pagdating The welfare and protection of children. Well, I happen to have approached this problem. Talagang pinag-isipan namin mag-asawa ito. Kasi alam naman natin na we hear of these stories that you have read out. At kinausap namin yung mga anak namin. And to understand, so they understand that this is not normal. Maybe you'll find it entertaining, especially with all your hormones raging as a teenager. So, sinabi din ni Bongbong Marcos na, nagsalak siya ng biology and science, yun, na ang sarong aki ay, nag-grow. And kaiba duman ang mga hormones. And konektado yan eh. Hormones by physical tapos cognitive. Yun, so kariba yan. So sabi nga, kumbaga masabi, also known as flesh na yan. So mahanap talaga mahanap talaga ng ibang paagi ang satuyang hawak kung paano ituloy mailuluwas itong which is normal sa mga tao. So, yun. May mga content na malalaswa. Yes, and it is entertaining. Sabi niya entertainment na to. But, problema rin siya. Lalo kung yun sa nangyari nga ni kila Billie Eilish. Kung ito'y magiging abuso sa sarong tao. So, para sa kuya, problema talaga ang bagay. For you to indulge in all of that shows a little bit of a lack of self-worth. Because sa palagay mo, pwede rin ako dyan. Pwede ko rin gawin yan. Ganyan pala ang tao. Ganyan pala ang tao. Ganyan ang ginagawa ng normal na tao. But you know what is being done while you're watching pornography is really violence against whoever is involved. It's a form of violence, and that is why we are lucky that we have been able to have that talk with our children when they were younger, and I hope that other people will take that example na kausapin ng ating mga kabataan na para ipaliwanag, hindi naman talaga totoo yan. Pero ang sinasabi ni Bongbong Marcos na dapat tukduan ang mga aki na mag-browse
sa internet, kundi ang dapat tukduan ni ang magurang. So ito ang ibig sabihin ni Bongbong Marcos. Sala. Siyempre, ang aki, dawa pugulan mo yan. Mabros na mabrosan. Bukas ang internet. Ang internet ay, sabi nga, open. Mas makatakot pa ang social media kaysa sa sabi nila, hindi web. Diyan mahiling sa normal na browser na gagamit ta. Makatakot mo yan kasi ang Facebook, ang Twitter, ang Instagram, ang TikTok is bukas. And pwede sa lahat. So nakakalusot pa ang mga arugkan ng topic. So at tigpalawa si Bongbong Marcos ay magurang ang tukduan na dapat kaulayon ang mga aki. Sa halingdot tama ba yan? Sige, padagos. Okay, pwede mo i-on pagtatawanan kayo, tingnan natin yan, that's okay, that's fine. Pero yung sasabihin mo, eto talaga, it's normalized. We have the same problem with violence. Sa bagay, may punto siya itong pagsabi niya na pag nag-uruli na ng mga arugkan ng topic na mabanggit mo sa ng yung private part, manghiririt na. So talagang hindi magkakaigwa ng uruli. So magiging lagay niya is magiging makangirit sa ibang tao. Kaya hindi man magkakaigwa ng tol-tol na uruli. There's too much violence. I think people in games, people think that that's normal, that people go around shooting everybody. Or in the case of pornography, that people go around doing the things that they see in pornographic films. And so it really, again, is a social problem. Yun. Social problem. Ibig sabihin ng social problem is talagang natural siya na nangyayari. Saling tama. Tama. Social problem nga yun ang bagay nini. So, di talaga siya, bako lang talagang Pilipinas ang nakakaranas ng arog kaning issue na about sa mga arog kaning. Kasi, para sa kuya lang ang mga kosa, nagkukusa ng mga krimen gaya ng rape is because of craving, desire ng sa iyang flesh. And siguro na minsan, kadalasan nga ni palan, na-adapt ng ibang tao kaya nagigibang bagay nila kasi dahil sa mga malalaswang panonoorin. Yeah. And because of their addiction, kaya talagang masama ang bagay nila. Sabi ni Leni Robredo, i-criminalize niya ang mga arog kaning i-criminalize ni Leni Robredo kung siya man ang mangganang presidente. I-criminalize niya mga arog kaning content para maiwasan ang bagay nito. So, yun. Have to be involved in this and in explaining that this is harmful. We have to, Yes, it is. the parent teachers are involved. All of the mentors of children have to tell them, have to explain to them that this is not the way we live. How will you put it into policy as president of the country? Oh, that is very, very difficult because that is something that that really comes not from government. Government has very little control. Totoo, so ang gobyerno ay kuyan, di niya pag-aari ang mga site na nagko-contain ng mga arog kene na so ang ko man kay Bongbong Marcos di hindi pag-aari ng government ang bagay nene ang mga site na arog kene. Ano ba ang dapat gibuon ng government para punduhon ang mga arog kaning site? Sabi ni Leni Robredo, i-criminalize niya. So, para sa Indo ba, tama na i-criminalize. Para sa kuya, yun. I-criminalize, isarado ang, kuyan. Internet. Tanganing, makontrol. Tapos, di mano ng mga kabataan. Yeah? Kapadagos. Yes, that's the problem. That's the problem. You cannot stop the internet, and you cannot turn it off. Perhaps if you were China, but No, yes. So, he mentioned China. So, ang China is a communist country. Pwede siyang magdidesisyon ng gobyerno mismo ang magdidesisyon na pupunduhon ang mga malaog sa sarong bansa. Kung communist party kung communist country, Arkan China nga na inalimbawa ni Bongbong Marcos. So why not na magigitang sarado man para sa mga kabataan para sa proteksyon, why not? Arog kang pigigibo ng iba. So
garong namati ko, aki ba ganing diktador ni si Bongbong Marcos, pero garo daw liberal, baliktad You're not doing your business, Mr. Marcos. Because they closed off all kinds of portals. If you were China, You're acting like because a they closed liberal. off all kinds of Yet portals. you're But a son of a dictator. it's not something that the government can legislate. I don't believe that the government can legislate. It's a social problem that needs to be dealt with at the social level. Yun, nabanggit niya. Yun na nga nito. Portal. So, garo siyang portal. So, pag may internet, kadakol, napaagi, para lumaog sa sarong bansa ang balita sa luwas. Tapos ang mga tigigibo sa luwas, arog kayang site ng pornography. Tanganing di makalog ang portal o dai magkaigwaning pintuan sa Pilipinas, i-criminalize ang mga arog ito. Sarahon ang internet. Pero di na maka-YouTube. Oh man. At the familial level, at the teacher level, and also we expose them to what we think are normal and what we think that they should emulate. And say, this is what, ito yung gagayahin ninyo. Ito yung mga magagaling, ito yung masisipag, ito yung mababait. Huwag yung mga kalukuhan na How much can government do? Only so much, but you can make sure that, for example, that sex education classes are done properly in school, that it's taught in a way that young kids can understand. The other problem about pornography that is, for me, might be even a little more worrying is the source of child pornography. We are always cited as one of the largest sources of child Yun ang pornography. talagang problema. This for me is the most reprehensible crime Yes. that is possible to commit. It's What will maybe you do with it? Dahil ito'y laganap ito, Senador. Dahil Ginagamit ang mga bata sina- para pagkakitaan ng pera. sinasaktan mo yung bata eh. It's the same thing as hitting a child. It's the same thing as Or even worse. Possibly even worse because yung bali ng buto, gumagaling yan. Pero pagka yung sinabak mo yung maliit na bata as ginamit mo for child pornography, ay hindi na mawawala sa pag-iisip nila yan. So this is a terrible problem. What would you do as president? Habulin natin silang lahat. I'm sure that we have enough IT people, we have enough technical people who can find where all of this is coming from. There is also another root problem. Walang pinagkikitaan yung magulang. At kadalasan Kaya- ang magulang ay involved sa ganitong Yun na klaseng nga, negosyo. yun ang pinakamalupit sa lahat. Nakikita natin yung mga nahuhuli, nandyan yung nanay. At alam nila yung nangyayari. Kaya siguro, how did they, we also, as if we're public servants, if we're leaders, tanong din natin, how did they get to that state na ibebenta nila yung anak nila para sa ganyang klaseng gawain? Yes, child pornography, yun talaga ang pinaka worst na kind of krimen na pinaka malain sa lubos. Siyempre, involve ang aki na yun. So, masaklap nga na yun pasensya na nakasuklip na bura itong last clip sa pero piling ko mag-irarasin itong huri niyang sinabi ni Bongbong Marcos, but yun kung may recommend akong hilingunin doon na video about operation ng American digdi sa Pilipinas na nadakop ang magurang kaiba ang aki na gamit ang internet. So dami siya enda kung ginamit niya ng social media, so platforms, pero basta ito na tigpapabakal niya ang ng aki niya para lang dahil sa maing nga ng trabaho. So yun, yun. So sa Bongbong Marcos, ang naintindihan ko, so in-explain niya inot sa akin niya na yung ipiniliwanag niya na ang araw kayo ni is sala. Naintindihan niya. Pinaliwanag niya rin sa science na paraan. So, in-analyze niya or in-identify niya yung sa science, in-identify niya na ang natural sa sarong tao na habang nagdadakula, kasi dahil man habang buhay, aki ang sarong tao, nagdadakula, so dagdag yan na nagde-develop, nag-ano yung mga hormones, kaya magkakaigwa talaga ng
paraan o dahilan para i-release ang i-release ang hawak. Kumbaga sabi niya normal lang na tubig. So at pantulo naintindihan ko, so in-identify niya na entertainment ang pornographies and sexual content, but sabi niya magkakaigwa ning control ang gobyerno, especially sa child pornography. So yun, sabi pa niya na ang magulang na ay talagang dapat tukduan ang mga aki about dyan. Tapos talagang ang ma-manage is mga magulang, bako man ang aki talaga, kasi ang aki dahil mapugulan. So yun, sabi niya pa, kung ang Pilipinas ay communist, maaring may control ang gobyerno para pugulan ang araw kayo bagay, para pugulan o i-block ang malaog sa tuyong bansa. Pero yun nga, depende sa manggagana. Basta sabi ni Leni Bredo, i-criminalize niya, sabi niya, base kay Leni Bredo, i-criminalize niya ang mga araw kayo mga kind of dadalanon. So basta kay Leni Robredo is madali lang naman maintindihan sa iya kasi nagagamit siya ng language na maintindihan talaga. Saka ang estilo ng pagtarang ni Leni Robredo is itong magayon sa talinga na kuyan. Itong mga magagayat sa talinga, pera kay Bongbong Marcos na yun, nagkaano nga ni siya minsan di man maintindihan ng ibang kababayan kasi yun na nga niya, nagagamit ko siyang English. So talagang malamang na kay Leni Robredo kasi nagagamit siya ng mga, sabi nga ni magayon sa talinga. So si Bongbong Marcos man is more on identifying the problem. Yun. And yun. Kamo, kung siyang bet nindong nagsimbag, so ako may napili na ako, pero yes, I will sound like bias, but you know, so we have our own choice and we have our own opinion. So yun yung opinion ko man lang, and yun, and the ipa-final ang sa kuyang desisyon para hindi. And yun, so salamat sa paghiling, sa pagtsaga king basurang content na net. Teka, mag-subscribe please. Sige na, teka, mag-subscribe. Let's go.